Magandang araw sa inyo mga idol. Narito ko tayo ngayon sa aking munting gawaan. Bali, gagawa tayo ngayon ng open divider gamit ang angle bar at plastic matting. Ito, sasayig natin. Kailanganin natin ng skwala, metro, tsaka chalk stone. Siya. Dalawang magkadikit to para medyo malapad. Papatak ng 60 cm ang lapad niya. Tapos yung haba niya papatak ng bali 180 cm. Bali katumbas ng 6 feet yun. Kaya 2 feet ang lapad niya, 6 feet ang haba niya. Kaya gagawa muna ako ng pattern. Kaya umpisa na natin. Bali nga pala, ang pagkantunisan nito mga idol, kung ano yung lapad ng angle bar, ganun din po yung ano, sukat ng guhit. Bagay, ganun yung haba ng tatapesin natin. Halimbawa, ito 1 inches. Susukat tayo ng 1 inches din dito. Tapos guguhit na natin ganun. Yan po siya. Sana nakikita nyo, yan o, yung may guhit. Yan ang tatabasin natin. Magkabila po yan para makuha natin yung eskwala nya, yung pinaka-kantonisa nya. Kaya tapyasin muna natin mga idol. Bago natin umpisa ng paggawa, kailangan naka-safe tayo, safety. Magamit tayo ng mask. Clear mask mga idol para safe yung mata natin. Okay, umpisa na natin mga idol ang pag-cutting. Gagamit tayo ng cutting disc na manipis para makat natin yung guhit natin. Pansin nyo po yung guhit, 181 cm po yung kailangan nating sukat dahil yun po yung haba nitong plastic matting pag pinagtugtong yung dalawa. Bali 90 cm lang yan, e dalawa kaya 180. Bali dinagdagan lang natin siya ng 1 cm para may allowance, hindi mahirap ipasok mga idol. Tapos para makuha natin yung pagkantunisan ng ganito mga idol, yan, susukat tayo ng 181. Ayan po, nakikita nyo 181 cm. Tapos kukuhanin natin yung lapad ng angle bar, 2.5 cm. Ito po yun. Ganun din dito sa kabila. Saka nyo guguhitang pag-anon. Ito ang tatabasin natin dyan mga idol, ito. Para maging ganito siya. Bali, dalawa na po ito. Yung kabiyak, isa. Tapos yung isa dito naman. Sa kabila. Kaya tabasin muna natin.
po siya mga idol, oh, tabas na siya. Dapat kung ano yung tabas dito sa kabila, ganun din dito. Kumbaga, magkano siya, magkahilera siya. Yung tabas mo dito, dapat ganun din dito. Hindi pwedeng dito ang tabas. Hindi magtutugma mga idol. Para pagka pinagdikit natin siyang ganyan, ganyan siya dapat, oh, ayan. Diba? Magtatagpo sila. Okay, balik mo. Tatabas pa tayo ulit ng isa pang mahaba para mabuo na natin yung kudrado mga idol. Ganito yung sinasabi ko kanina mga idol, oh. Kikita nyo yung guhit na yan. Magkasing lapad ito tsaka ito, magkasing lapad, ganun din dito sa kabila. Tapos kukuhanin nyo yung sentro nyan, yan yung sentro. Tapos guguhitan nyo mula sa taas pababa. Ganun yung pamamarang ko mga idol sa pagkuha ng kantonisa nya. Tapos ang tatapyasin nyo na lang dyan para hindi kayo ma-access sa cutting disc, dito na lang mga idol. Ito, pak, yan. Tapos pak, yan. Yan ang tatabasin nyo mga idol, yan. Ito, hindi nyo tatabasin yan. Pinagkuha na lang ng sukat yan, yung lapad nung angle bar natin. Bali yan ang tatabasin nyo mga idol, yan. Tapos dito sa gitna. Ito, ito. Yan, ito hindi natatabasin to. Bali itong dalawa lang. Isa, dalawa, tapos dito sa gitna. Okay mga idol, tabasan na natin. Kompleto na natin mga idol yung apat na kailangan natin para mabutong square na 2x6 feet. Assemble muna natin para magkaroon tayo ng pattern. Bago natin asimbolin pala, tingnan muna natin kung tuwid yung angle bar natin para diretso siya. Bali, gagawa tayo ng pattern. Ispat-ispat lang muna para madali nating may adjust-adjust pagka hindi eskulado. Bali, ang pagkuha ng pag-eskwala niyan mga idol, kasi na-spot na natin, ayun na po siya. Ito po siya, kudrado na po siya. Bali, kukuha na natin yung eskwala niya. Bali, ang pagkuha po ng eskwala diyan mga idol, gagamitan natin ng metro. Kukuhanin po natin dun sa isang sulok, tapos dito naman sa isa. Susukatin natin siya, bali 191.5 cm po mga idol ang sukat dito. Tapos ganun din sa kabila, susukatin din natin doon
Ayun mga idol, nagtama 191.5 din. Yan ang iskwala na po yan mga idol, iskwalado na yan. Kasi pagka ito ang gagamitin nating pang iskwala, mahaba ito mga idol. Sablay po yan. Pag iskwala ang gagamitin natin, pagka ganyang mahaba, minimetro ko na po yan. Yun ang pamamaran ko kung paano ang pagkuha ng iskwala. Ngayon, pagka iskwalado na siya mga idol, isipat na natin siya sa lito, sa pinaglatagan ko siya. Pinaglatagan ko ng itong ginagawa natin. Pero kung ito isa lupa ginagawa, bali wala siya mapag-ispatan, kaya gagamitan siya ng round bar, pa-cross naman, pag ganun. I-ispat po natin yan, pag ganun. Pagka hindi, wala tayong pag-ispat ang kagaya nito. Pero pag meron naman, mas mainam na dito na natin siya ispat. Yung apat na sulok, para hindi walang kagalaw-galaw. Kaya ispat na natin mga idol. Na-ispat na mga idol yung apat na sulok. Sukatin nyo ulit, baka gumalaw. Para sure ball tayo. Yan, di naman gumalaw. Ngayon, kukuhanin natin yung bitna nito mga idol para mabrisan natin. Bali, tatlong bris ang gagawin natin dyan. Kaya, sukatin na natin. Ayan mga idol, nakuha natin yung mga sukat. Bali, ang gitna niya mga idol is 90 cm. Sana nakikita nyo yung may guhit na yan. Tapos kukuhanin din natin yung gitna na 90 cm, 45 cm naman. Yan, kaya ang pagitan nila is 45 cm. Tatlong brace yan mga idol. Isa, yung 45, 90, tapos 135. Yan po, tatlo po sila. Tatlo ang pahalang na ilalagay natin. Bali, flat bar ang ilalagay din natin dyan. Yung, ito siya, 1/4 by 1, mga idol, ayan. Yan po ang ilalagay nating brace niya. Bali, kaya marami yan mga idol kasi dalawang divider yung gagawin natin na tatlong layer. Bali 6 feet din ang taas nya. Bali gagawa muna ako ng pattern na isa. Saka yun na, sunod-sunod na mga idol. Kaya bubuo muna ako mga idol. Ngayon lang. Idol, bali naikabit na natin yung mga brace na flat bar. Ito yung isa una, tapos pangalawa, tapos ito yung pangatlo. Bali, buo na po yung isang frame natin. Ayan po siya. Ano nakikita nyo mga idol, isang kwadrado na yan. Bali, naka-ispat-ispat lang muna yan para in case na may mali, madali siyang baklasin. Yan ang purpose niyan. Tapos pag sigurado na mga idol na ano yan, sigurado na lahat yung sukat, pupuwid na natin siya. Yan ang gagawin na natin pattern mga idol. Para makabuo tayo ng 6 na pirasong ganito. Kaya pupuwid na natin. Music.